Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may
na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama
kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG. Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos pala. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Basta ka to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway, oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! Nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat? Hay! Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Ay! Huwag ka pala. Hindi daw lahat. Huwag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige, sige, ganyan. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, eh, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano sa ba sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Malahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ah, well, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show your mama. di ba gaganyan? Tapos, In the... ano? Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonyo. Ang laki, kayang-kaya ni Tonyo yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Alam ko. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan.
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna muli natin, 9:01 PM na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, TJ Titanjello. Mga kabisyo, ngayong araw na to, isang panibagong storya na naman po ang ating mapapakinggan sa ating programang Rocky Secret Files with Titanjello. Kwento na pwedeng kumurot sa inyong puso
kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kaya tutok lang po mga kabisyo at mamaya po babasahin na po ng ating Basa Princess ang kwento na pinadala ng ating letter sender. Mga kabisyo, tutok lang din po kayo dahil mamaya may caller na naman tayo sa Top Secret. Kasama nyo po kasi kami simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi dito sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, sagot ko na rin po ang mga magagandang awiti na mapapakinggan nyo ngayon on air dahil kasama nyo nga po kami sa biyahe, sa opisina ninyo, sa bahay ninyo o nasan man kayo kabisyo. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Handog ko po sa inyong awitin. It's a beautiful song by December Avenue, Saksi ang Langit. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw.
Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Tinikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan niyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa.
Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi ulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko
안녕하세요. 김치노입니다. Hello kabisyo! Hello mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. They never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sinulat ko ito because hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa naranasan ko. And maybe through writing and sharing this with you, matulungan ako nito para kahit papano, gumaan ang nararamdaman ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang L. And this is my secret file. I'm 25 years old. At the age of 12, nawalan na kami ng magulang ng mga kapatid ko. We took it as a challenge for us to grow and stand on our own. Kaya naman ako yung tipo ng babae na lahat gagawin ko para makapasa ako. Para maging maayos ang lagay ng buhay ko.
Habang nag-aaral, nagtatrabaho ako as a singer. At dahil doon, nakakabayad ako sa mga bills ko. Then one time, my friend asked me if gusto ko daw bang mag-jogging kasama niya sa Baguio. Doon sa Camp John Hay, sa may Yellow Trail. Nung time na yun, sobrang pagod ko sa ACADS and all. So I said yes. Bilang siya naman yung best friend ko na matatakbuhan ko at para bang nagiging pahinga ko. 21 years old ako that time. Nasa kalagitnaan kami ng pagtakbo. Tapos parang mali na ata kami ng tinatahak ng best friend ko. So feeling namin naliligaw na kami. At kasabay naming naliligaw ay ang isang lalaki na itago natin sa pangalang Joe. Naliligaw din siya, according to him, dahil pinagtanungan namin siya. So parang naisip namin, total, pare-parehas naman kaming naliligaw, sabay-sabay na lang kami. Pagkatapos ng tagpong yun, chinat niya na ako. And to be honest, nakaramdam ako na parang kilala na namin ang isa't isa sa matagal na panahon. Nalaman ko na part siya ng Air Force based in USA. Filipino. 26 years old siya that time. He asked for my Facebook account, binigay ko. And sobrang gaan lang sa pakiramdam, nakausap siya. Umabot ng 1 buwan ang pag-uusap namin. Then I asked for his IDs. Oo. Naniniguro ako kasi may trust issues ako. Nakita ko dun na single siya. And that time, nagtanong na rin siya kung pwede siyang manligaw. So I said yes. Before bumalik siya sa kanyang trabaho. Then after 6 months, balik uli siya ng Pilipinas para makita ako. At excited naman ako para sagutin na siya. Hindi ko makakalimutan yung pagkakataong nasa park kami. I said yes. Sinasagot na kita. Sa sobrang saya niya, hinalikan niya ako. Sa lugar kung saan ang dami-daming tao. Hiyang-hiya ako noon kasi hindi naman ako sanay sa PDA. But still, masaya naman ako. Then umabot kami ng 4 years. One day, tinanong niya ako kung gusto ko siyang makasama. Wala pa naman siyang singsing. Kaya nagtawanan kami. Then I asked him about his family background. So far, okay naman. Pero, DJ Rocky at DJ Jello, dito ako medyo nag-aalangan. Kasi parang ayaw niyang pag-usapan.
So ako, hindi ko na lang din masyadong uusisain kasi ayaw niyang pag-usapan eh. So I thought, we're okay. We're building something. Okay naman kami pagdating sa pag-update ng isa't isa. Pareho kaming may mga GPS tracker. Since may pagkaseloso siya. Tapos yung video calling namin, halos 24/7. Kaya wala naman talagang kahit anong pakiramdam na meron siyang itatago sa akin o tinatago. Then sumapit ang birthday ko. Excited na excited ako noon. Bumili ang partner ko ng favorite kong chocolates. Meron pang kasamang One Piece anime na figures. Masayang masaya kami. Tinanong niya ako ulit kung gusto ko raw bang makasama siya. Pero wala na naman siyang singsing na dala. I was like, gustong gusto ko. Tapos sabi niya, wait ka lang. Sa loob ng 1 buwan, magkasama kami. We were inseparable. Damang-dama ko na mahal ko siya. And then balik na uli siya ng US. Then sabi niya sa akin, uuwi raw siya sa bahay nila. At dun sa bahay nila walang signal kaya hindi siya masyadong makakapag-update. I didn't doubt him. Or I didn't have any doubts on him. Pero may kutob. Something tells me to do something. Yung bang mag-usisa ako. Kasi kapag kausap niya ako, DJ Rocky at DJ Jello, parang may tinatago siya eh. Parang ako yung tinatago niya. So, parang may other woman siya. O baka ako ang other woman. So one time, sabi ko sa kanya, nagdududa na ako. So bigla siyang nagalit. Sa tagal daw ng aming relasyon, bakit ko raw siya pagdududahan? First time kong makita siyang nagalit. Kaya nagsorry ako. Then bumalik siya ng office nila at okay na naman kami. Hanggang sa dumating yung araw. Napakiramdam ko, something's off. Delayed ang menstruation ko. Hindi ko muna sinabi sa kanya cause I wanna confirm it first. At hindi nga ako nagkamali, DJ Rocky at DJ Jello. Buntis nga ako. So habang magka-video call kami, I was just holding the truth na buntis ako. Bigla na lang akong nasuka. Nagtaka siya. And yung reaction niya hindi talaga kakaila. His face says it a lot. Nandun yung nagpapanik siya. He asked if I'm pregnant. And then I just nodded. I thought magiging masaya siya. But he said something that broke my heart. Welcome, DJ Rocky.
Hindi pa namin sure eh. San Juan ba yun? Hindi, wala pa eh. Ay, Pero itong parating saan? Ay, Muntinlupa. Ayan. O, ayan na. Magkita-kita tayo sa Muntinlupa. Tsaka magkita-kita tayo bukas, Friday, May 29. Para manalo kayo ng 500 pesos sa Bingo Plus Pabuenas. Ang kailangan nyo lang gawin ay tumutok ng Love Radio Facebook page. Sagutin ang katanungan of the week. At pwede na kayo manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus na may pinakamagandang sagot tulad ko. Siya po ang magwawagi ng 500 plus merch items mula sa Bingo Plus. Kaya naman kung gusto nyo maging bingonaryo, bisitahin na po www.bingoplus.com at huwag nyo pong kakalimutan na mag-download ng Bingo Plus app today and like and follow the social media accounts of Love Radio Manila. So kita-kits tayo tomorrow para sa Bingo Plus Pabuenas! It's been a while. Kasama natin ang Candid Captures. Capture Candid! Hey, Capture Candid. Nagkamali lang tayo. Naligaw lang tayo ng daan. At least isa lang naman, ano lang. Isa lang yun. kabaligtad Totoo yun. lang. Totoo yun. At least naalala ko, diba? Ako nga. Capture Candid Studios. Tama, diba? Oh, see? Naalala mo ba yun? Naalala ko yun, yung pinaalala mo. Hello mga kabisyo, good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Hello Wait po lang. sa inyo. Na-play na ba natin yung Kabanata? Kabanata. Oh, hindi pa. Wala pa. Ano Oo, na-play ko na. Kanina. Hindi, wait. Mas 9. Ah? Yung song Spawn. Oo. Yes, sir. Ako narinig ko kanina, pero kasi piniplay ko siya ng ganitong oras. Basta So, hindi ko mga- na siya ipi-play. Hindi na dun. Basta naturuan mo na ako basic na yun. Okay, dude. Things. Ito mentor ko. Bata pa lang ako. Sino yun? Parang naliligaw. Sino yun? Sino siya? Ang lakas niyang gumiling. Ang lakas. Uy, eto na talaga, dude. Kailangan magkita-kita tayo. Kasi kung hindi nyo makikita ang galing at husay ng Titan Jello. Kasama pa ang ibang mga artist ng Love Radio. Pero Titan Jello, ay, nandito yung level. Kaya guys, kita-kits tayo this Saturday sa Southville 3 Covered Court. Muntinlupa. Dahil dyan, may libreng concert na may papremyo pa, partner. Totoo, alam mo, ang dami nilang pwedeng mapanalunan. Tulad na lamang ng appliances. Hatid sa atin ang Astron Sulit Appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Yan, bagay kami dun ah. Kaya nga eh. Maasahan kami parehas. Totoo. Si Titan Jello, napakabait, napakabusilak. Siya na nga ang naabuso. Siya pa talaga ang tutulong. Di ba, tinatawa-tawa na lang ni Titan Jello yan. Pero talagang, Tin, thank you ah. Thank you dito yan. Uy, salamatan ko rin si Tin kasi binigyan niya tayo ng mamon. Ayan o, mamon. Ayan o, yung mga mamon. Tapos may Tin, letter, no? okay lang ba na i-share ko to kay Titan Jello? Ayan. Alam mo kung bakit? Kasi gutom siya sa Coffee pagmamahal mo. Ayan. Thank you so much. Yun, Tin, thanks. Go lang daw. O, tingnan mo. Gusto niya talaga. Alam mo, nahiya lang sa akin si Tin eh. Nilagyan niya lang talaga ng pangalan ko. Pero kung po pwede lang lahat ng mga ibibigay niya dito sa Love Radio para sa'yo talaga yan, dude. Eh. Ganon si Tin magmahal. Walang humpay, walang hanggan. Ganon. Ay. L, no? Naulila siya, no? Pero meron siyang jowa na US Armed Force na Pilipino. Ni Cap John Hay, no? Tapos dude, akala niya matutuwa yung jowa niya na nasa abroad. Dun sa ibabalita niya. Pero, dun yung bitin. Pero, na-shock siya dun sa mga bet ng kanyang jowers.
Next week po, nasa company nyo, mag-internship ako dyan. Hoy, mag-i-intern daw dito si Oh. Tin. Anong schedule mo, Tin? Congrats, Tin. Tin, anong oras ka? Si Kim Chino. For radio. Kay Kim Chino, hanggang kay Kim Chino ka lang ba o aabot ka pa sa programa namin? Kung ako na lang sanang iyong minahal. Parang may mahalaga kayong pag-uusapan ni na ma'am. Hindi na ma'am. Ano lang galing work tapos Dumalaw sila dito. daan dito. Ito mga bossing ko. Sinundo. Nanundo po kayo. Tama-tama si baby nasa lolo. Saan yung lolo't lola niya? Dasma. Ah, Dasma pa. Pag ganun, hindi nangingilala. Ay, favorite niyo po si Lolo. Jenny Siri, hello Yun ang sa'yo. favorite. Sa side niyo po, sa side ni sir. Si baby niyo po. Nandun sa bahay ngayon. Kasama asawa ko. Nung wedding niyo, ma'am. Ha? Nung wedding ano niya. Okay naman siya. Pero kasi, sinecure namin siya eh. So, right after ng ceremony, di na namin siya nilabas. Kasi, alam namin na pagod na siya. Tsaka ayaw namin siya na ma-exhaust nung time na yon, yung baby namin. Kasi 6 months old pa lang siya eh. Tapos parang tama na siya sa pictures. Tapos kung sino-sino na kasi nagbuhat sa kanya nung tanghali, hapon. Kaya sabi namin, no, sige, basta may timeline lang na kapag ganitong oras, okay na siya. Tapos kapag matutulog na siya. Yun. Nung pagdating dun sa accommodation namin, nakatulog agad. Sa sobrang pagod siguro. Buntis siya, no? Ha? Nabuntis. Oo. Sa part 1 pa lang. Oo. Na-reveal niya na yun na nabuntis siya. Ang hindi niya pa nare-reveal kung anong sasabihin nung lalaki. Yun yung bitin. Ngayon. Saan po namimili? Nang? Story. Siya. Pinapadalan po kami. Si ma'am. Excuse lang po. Kasakit kayo din, ma'am. Ha? Kasakit kayo after. Alam mo, feeling ko oo. Kasi hindi ako tumigil eh. Like, ang nilive ko lang, Thursday. Tapos Friday yung event, diba? Tapos Saturday, naka-work from home. Tapos Sunday, nandun kami sa house naman ng mommy niya. Kasi umuwi from Australia yung kapatid ng husband ko. Ha? Sydney. Nagsi-Sydney ba kayo? Kapatid nyo rin ba? O kayo? Ha? Kapatid ko. Kapatid nyo. Ano pong ginagawa niya sa Sydney? Meron na siyang business dun eh. Gardening. Gardening? Wow. Malon mowing. Wala. Ano sila eh, apartment eh. Yung style ng apartment nung kapatid niya. Sa city mismo. Oo, sa city mismo. Okay sana kung meron kang diba? Medyo sa suburbs yung brother. Eh, kahit naman sa suburbs, ang lalaki pa rin ng mga lupa. Tsaka wala silang mga fence, no? I mean, kung may fence man, sobrang liliit. Yung parang pwede mong nakawan yung... Pero bihira yung magnanakaw. Yun na nga eh. Bihira yung magnanakaw. Pero yun yung isa sa mga favorite places ko. Ang mahal lang, no? Limit talaga. So, yun. Yun yung... Kaya, nagstay, muna kami. Laban na laban ako Sunday, tas Monday, pasok agad. Ayun, tuloy-tuloy na hanggang sa nagkasipon ako. Sabi ko parang... Sipag mo doon, dire-diretso. Ha? Hindi ka mabibinat yan. Parang wala na yatang ganun. Oo. Basta pag naka-rexidol ka, pinis banat sa apat. Totoo.
sana po extend natin. Ganun mo. So, ayun. Yun lang naman. Pero pasalamat ako kasi yung asawa ko, ma-organize sa ganyan din. Sobra. So, hindi ako masyado nahirapan pagdating sa planning. Although, siyempre, ako lahat ng mga dokumento nasa akin. So, lahat ng paglalatag ng mga supplier namin, ako yung gumawa eh. So, ako yung nasa may Excel, ganyan. Ako yung nagbibigay ng instruction doon sa Miss Maru. Renewal po, no? Oh, may kwento din yan. Yung renewal, hindi naman talaga siya renewal. Supposed to be. Pero sabi na lang ni Father, i-renew na natin. Ilang years ka, ma'am? Para ganap na ganap. Wala pang 2 years kaming kasal, diba? Saan ka, diba? Wala pang 2 years ni-renew. Pero okay na rin. Kasi iba rin pala yung feeling kapag may baby na kayo. Tapos magre-renew kayo ng diba? Pwede naman. Renew mo, bye. Hindi, seryoso. Parang nagkakaintindihan na kayo ng mas malalim. Tapos hindi na kayo masyado maarte sa isa't isa. Yung parang, I accept you. Ganun, I accept who you are. Yeah. Ganun na yun. Accepted na. Yung maiirita ka pero tanggap mo na nakaligayahan niya yun. Yan. Matanong ka tuloy. Nangiti ka ngayon, no? Hindi ako isasalita dito. Tahimik lang ako. Gusto niyo na ba? Renewal. Oo. Kailan ba kayo kinasal? 2023. November 29. Oh, pwede na. Pwede na. Usually kasi yung mga artista, 10 years eh. Tagal. Ilang years yung baby nyo noon? Ay, ilang years old na ngayon yung baby nyo? 1 year, 8 months. Pwede ng ring bearer. Oo. Cute. Tsaka, din, sa amin kasi, nung una naming wedding, walang mga kamag-anak. Meron yung talagang intimate, yung namin, immediate family members. Tapos, parang ang nangyari, yung mga kaopisina, yung mga taga-Love Radio, actually, Love Radio lang inimbita ko. Nag-gate, parang party crashers na sila. So, na sila, sa reception na sila dumating. So, nag-rent lang kami ng isang resort, tapos doon lang kami party. Party crasher ka pala, sir. Hindi, wala pa ako yun. Wala pa siya sa Wala pa ako yun. Di pa namin siya kilala. Official tayo nakapasok tayo Na-late lang. Di pa namin siya kilala, si Titan Jello. Idol ko pala si Rakin yun. Di sana, dude, kung di sana nakapag-inom pa tayo ng madami. Sayang. Hindi pa naman ako malakas uminom. Kasi, Alfonso ba, ma'am? Ha? Sa Alfonso. Cavite? Ganda. Wala mo, ma'am, 3 araw na, ma'am. Sa totoo lang po, 3 araw na po, mga kabisyo, busog na busog pa rin po ako. Alam niyo po, yung event is Friday, Saturday, Sunday, Monday. Bago masako na ako, busog pa rin po ako. Nasaan ko pa yung baka, yung steak, yung papaitan. Grabe, dude, lahat. Ang sarap. Pati yung mga... Meron may sabaw na tinabi dun para sa may mga tama na. Parang naglabas sila, nagpaluto pa si boss. Dude, tapos... Yung ang daming pika-pika, sobrang dami, sobrang sarap po lahat ng pagkain at mamahalin po lahat. Ganito ka big time yung boss ko. Sobrang bait nito kasi mag-asawa na talaga na to. Malalaman mo kung alin yun nanggaling sa akin. Kapag may mga post ako tungkol dun sa brand, ibig sabihin ako kumuha dun. Yan. Ibig sabihin, salamat yun. Tsaka yung Mongolian, grabe. Ay, hindi yun. Asawa. Hindi, nga, si boss, no? Mongolian, tsaka yung mga... Sushi, sashimi, pero dude, lahat. alam mo kasi, kaya kinuha namin yung Mongolian Plus. Meron kasi kwento yan. Yung first wedding namin, cancer patient yung may-ari. So, talagang outreach din at the same time. Masarap din naman yung food nila. Pero hitting 2 birds at 1 stone. Eto ng pangalawa, dude, alam mo nung the day na binubuk na namin sila, kinabukasan, namatay yung may-ari. Grabe, no? Oo. Pero still, tinuloy pa rin namin kasi yun nga, for a cause namin yun Gusto namin na parang, alam mo yun. So, nakakita, ikaw na umatin, makakapag-uwi ka pa na napakadaming bagay. Meron akong mga keychain, meron akong prutas. Prutas ka. May mga laruan pa. Ano pa ba? Ang dami. Sobrang dami, dude. Only yung coffee. Grace, maraming salamat dun sa prutas. Alam mo, dude,
sobrang last minute nun. Siguro mga 1 week before nung mismong event. Kumbaga parang tinitingnan ko lahat ng supplier. So, puro pagkain. So, wala masyadong mga souvenir item. Oo. Sabi ko, wala kaming souvenir item. Tapos kulang ng dessert. Wala kaming dessert. Tapos, nag-PM lang naman ako. Biglang, nag-inquire ako kay Grace kung magkano. Tapos talagang, thank you po, Grace. Grabe, no? Oh, sobrang bait. Sobrang bait. Ma'am, thank you. Miss Jonah, you are an angel from heaven. Grabe. Alam nyo, doon lang ako nakakita ng ng event na pag umuwi ka, ang daming bit-bit, busog ka pa, 3 araw. Kahit wag kang kumain, diet ka, 3 araw, busog ka. Alak? Diyos ko po. Umaga na. Kalahati pa lang inuubos. Kala mo may isang club doon. May dinala yung isang buong club. Totoo. Diyos ko po, ang sasarap ng alak. Lahat masarap. Sobrang nag-enjoy. Banda? Mag-isawa ka, Diyos ko po. Maya't maya, may tumutugtog. Iba-ibang genre ng tugtugan. Battle of the Bands. Ito na, Dude Game. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender sa Secret File. Mga kabisyo, kung kayo ang nasa sitwasyon ni El na nalaman mong buntis ka, pero takot at panunumbat ang isinalubong sayo ng 4 na taon mong karelasyon, mananatili ka pa ba? O itataguyod mo na lang mag-isa ang anak mo? Kabisyo, nasa ganitong kalagayan ka rin ba? Na may tao kang minahal? At nung panahon na nagkabunga na ang pagmamahalan ninyo, nagbago na ang timpla ng pagtrato niya sa'yo. Ano nga ba ang mas masakit, kabisyo? Ang maligaw sa kagubatan ng Baguio o maligaw sa pangako ng isang taong 4 na taon mong pinagkakatiwalaan? Malalaman natin yan, mga kabisyo, sa ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender sa Secret File. Tinanong niya ako kung buntis ako. Tumango ako. Akala ko magiging masaya siya. But he said something that broke my heart. You need to get rid of it, ASAP. You need to get rid of it, ASAP. Ang dahilan niya? Bawal daw kasi sa work niya at may contract daw sila na bawal silang magkapamilya. And I snapped. Sira ulo ka pala, di sana hindi mo pinutok sa loob. We were fighting like hell until bigla niya akong binantaan. Kasi nalaman daw sa work yung tungkol doon. And baka ipapatay raw ang ate ko at ang kuya ko. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng mga sinasabi niya. Hindi ko ma-process. Kasi seryosong-seryoso siya. DJ Rocky at DJ Jello, wala na akong magulang. Yung ate ko at ang kuya ko na lang ang meron ako.
That time, stress na stress ako na parang gusto ko na lang mawala sa mundong ito. I told him about it. And mas lalo siyang naaligaga. Until may nag-message sa akin. Kapatid niya. She told me na ang kapatid niya ay kasal na. Foreigner. Ang napangasawa niya. At meron silang 2 anak. Siyempre, hindi agad ako naniwala. Sinabi ko, dun sa nagpakilalang kapatid niya, nasendan ako ng proof para mapatunayan na yun talaga ang totoo. Pero hindi na ako nireplyan na nagpakilalang kapatid niya. Then, another message popped up. Yung mom niya. She messaged me to stop. Because I'm a homewrecker. Ako, homewrecker? Never in my life na magiging homewrecker. Gusto ko magwala. So, inaway ko siya. Then he said, hindi daw siya in good terms with his mom and sister. Then may sinend siya sa akin. Isang pruweba na siya ay single. That time, DJ Rocky at DJ Jello, gustong-gusto kong maniwala. Alam ko namang matalino ako eh. Alam ko naman kung ano yung tama at mali. Pero naglalaban yung utak ko, yung puso ko, sa kung ano ang tama at mali at kung ano ang totoo at hindi. Then tumawag siya. Tinanong niya ako. Kung napa-abort ko na ba. I told him to stop bothering me. Kasi wala na akong pakialam sa kung anong sasabihin niya. Wala na akong paki sa kanya at sa mga pagbabanta niya. Sabi ko, okay, ako na lang. Ako na lang yung patayin ninyo. Pagkatapos kong sabihin yung galit na galit siya. At dun sa mga ipinakita niya sa akin, parang ibang tao yung kausap ko. Hindi ito yung lalaking nagpakilala sa akin 4 years ago. At ang dami kong nare-realize na ayokong maging kabit. Na ang dami ko ng sinakripisyo, tinurn down na opportunities just for him. Sa sobrang tuliro ng utak ko, nagsulat ako ng isang letter sa phone ko about everything and dedicated sa ate ko at kuya ko. Yung sulat kong yun ay para sa kanila. Na kung wala na ako, mabasa nila. But then, God is really good.
Kasi nung araw na pinlano kong tapusin ang buhay ko, parang may kung ano na lang na nagpa-realize sa akin na hindi dapat. Humagulgol lang ako. Iniyakap yung sarili ko. Habang hawak-hawak ang tiyan ko. Naisip ko, hindi naman ako nagkulang. Hindi naman ako humingi ng pera sa kanya. Pagmamahal lang ang binuhos ko sa kanya. Akala ko siya na yung buhay ko eh. Akala ko siya na yung magiging tatay ng mga anak ko. Siya yung magiging padre de pamilya ng pamilya namin. Nung time na itinakbo ako sa ospital ng kaibigan ko, hindi ako makausap ng ibang mga tao. Kasi ayaw ko silang makausap. Then dumating yung ate ko. Umiiyak. And calmly, sinasabihan ako na mahal niya ako. At huwag ko raw silang iiwan. My sister hugged me. At dun na bumuhos ang luha mula sa mga mata ko. Mahal na mahal ako ng mga kapatid ko. Nagpakatanga ako sa isang lalaki. I stopped socializing because of him. Ni hindi rin ako kumakanta because of him. Oo, tumigil ako na mag-gig. Maraming pangarap ang pinigilan ko para sa sarili ko kasi gusto niya na yung mundo ko sa kanya lang. And it dawned on me. Hindi ko dapat sayangin ang buhay ko. DJ Rocky and DJ Jello, malapit na akong manganak. And kung naririnig man ito ng lalaking yun, huwag mo na kaming hanapin pa o puntahan pa. Remember, na kaya kong mawalan ng ama at ina sa murang edad. Kakayanin ko na walang ama ang baby ko. Basta ang akin lang, palalakihin ko siya na punong-puno ng pagmamahal. Palalakihin ko siya na mabuting tao at aalagaan ng buong buo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Elle. At ito, ang aking secret
file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo ay ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya.
Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Lamb trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files Secret Files. with Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alam mo partner, nakakalungkot lang sa kalagayan ng ating letter sender ngayong gabi nito na si El. Na bubuhayin niya na lang daw mag-isa yung kanyang supling o kanyang anak. Malapit na siya mga anak eh. Sana kung sinarili niya lang yun, no? Sana kung siya lang mag-isa yung gumawa ng bata, pwede, di ba? Actually, kumbaga, responsibilidad niya eh, no? Dapat. Pero may kasama ka dapat at kahati dun sa responsibilidad na yun eh. Mm-hmm. Kaya nga parang, baka pwede mo i-report itong Air Force Oo. man na ito na based in the US na Pilipino. Baka pwedeng i-report yan kasi hindi magandang conduct yung meron siya. Totoo. So, pag ni-report mo, baka matatanggal yan sa serbisyo. Yes, men in uniform yan, nyali yan. Bawal. Totoo. Wala lang naisip ko lang dude. Hindi naman sa naghihigante, pero minsan kailangan din nating turuan ng leksyon yung mga tao eh. Hindi po pwedeng sobrang bait natin. Tsaka na mas nag-focus kasi sila at nagkakilala sila doon sa phone eh. Parang video call, yun yung storya nila eh. Ang hirap pala talaga mangilala ng isang tao na through phone lang, video chat, 'di ba? Ganun lang eh. Kailangan makasama mo talaga sa isang bahay bago Pero mo dude, imagine mo, umabot ng 4 na taon eh. Mm. Tsaka, nagsimula naman sila na nagkita talaga sila ng personal. Yun. Kasi nagja-jogging dun sa may... ano yun? Camp John Hay? Camp John Hay. Oo, Camp John Hay. Eh, di ba pag malamig dun, syempre maghanap ka talaga ng Pampainit, no?
Saan pa ba mahanap yun? Doon sa mga sundalo rin Naghahanap din ng pampainit. Lalabasan ng kanilang pampainit, di ba? Oo, di magkakape ka doon. May masarap na kapihan naman doon malapit sa Camp John Hay. But kidding aside, nagkakilala sila sa ganun Kaya parang, okay, sige. Ibigin na natin yun sa kanila na nagsimula naman sila na nagkikita talaga or nagdi-date ng face-to-face. Tsaka lang naman talaga nagkaroon ng screen, diba? Nung pumupunta na talaga sa ibang bansa. Itong si Guy. So, simulat sa poll, alam na ng girl na long distance yung maging relationship nila. Kaya lang, ang tanong ko dun, nasan kaya dun yung plano ng lalaki? Kasi, dude, ilang beses tinanong nitong lalaki, etong si Elle, nakikita mo na ba ako sa future mo? O okay lang ba sa'yo na makasama ka habang buhay? Yung mga ganong klaseng tanungan, pero walang sing-sing. Di ba nakakaasar yun? Magtatanong-tanong ng ganon, tas wala naman pala sing-sing. Hindi naman kasi planado yung pagkabuntis ni Elle. Hindi, yun na nga Di sana hindi na nga niya lang, di ba sa kanya mismo nang galing, kay Elle mismo nang galing, na sana hindi niya na lang talaga, hindi nagpa-fireworks yung lalaki sa loob. Pero kasi minsan kahit hindi na magpa-fireworks sa loob yung lalaki, kapag nadisgrasya na. Pero bottom line is sobrang cheater nitong lalaki. Yun lang. Kumbaga kahit anong pag-iingat, sige nag-ingat, sabihin natin nag-ingat. Pero cheater pa rin siya. Plus, hindi siya marunong humarap dun sa responsibilidad. Yun lang. Dapat kahit hindi siya umarap dun kay Elle, humarap siya dun sa responsibilidad sa bata. Totoo. Diba? Tsaka huwag niya sasabihin na abort mo yan. Mali yun. Get rid of that baby. Mali yun. Saka yakapin ko siya, no? Yakapin mo saan? Sa leeg. Yun. Hanggang mamutla. Hanggang mag-color violet, no? Huwag mong gagawin yun. Yun ang maling-mali. Magpa-abort ka ng bata. Kumbaga kung may lakas ka ng loob, bumanat o bumengbang, dapat alam mo na yung consequence niyan. Kung hindi ka nagsasaplot, alam mo na makakabuntis ka. Kapag nakabuntis ka, panindigan mo. Kung hindi mo mahal yung taong nabuntis mo, panindigan mo yung bata. Huwag mong sasabihin na ipa-abort mo yan. Yun ang maling-mali mong gagawin yan, pare. Totoo. Sa akin lang, Ba't parang hugot na hugot? Binder than that. Joke lang. Kidding aside, pero mali talaga naman, di ba? Kidding aside, pero di naman talaga joke yun. Hindi natin gusto yun di ba? Hindi natin yun tinotolerate. Hindi man sa mata ng Diyos, hindi. Tanggalin na natin yung mga ganyan. Dapat hindi mo turuan yung babae sa katawan niya na pa-abort mo yan. Hindi mo kaya panindigan yun. Pinangunahan mo pa yung babae. Totoo. Di ba? Katawan niya nga yun Di ba? Nakakasar. Totoo. Tsaka, dalawa kayong gumawa nung sarap. Dapat dalawa rin kayong humarap dun sa sarap. Tama. Bunga ng sarap. Tama. Tapos dun sa hirap, wala ka na, bitaw na. Wala. Kakaloka. Kaya siguro, ang dami nating takeaways dito dun, no? So, Sobra. una, sa lahat, maganda na pag kinilala nyo talaga yung tao, alamin niyo yung family background. Kung sakali man po na hindi siya vocal about sa family background, medyo maging mapanuri ka na, parang sketchy na to So mag-usisa ka pa. Kasi the more na nararamdaman mong may itinatago sa'yo, ibig sabihin, may ginagawang mali. Tama. So bakit mo itatago kung wala namang mali? Tama. Yun ang number 1 realization ko dito. Agree. Alamin mo ang family background. Kung pwede ngang puntahan mo yung inuuwian, puntahan mo. Ako, duda, kapag matagal na kami nagde-date ng isang tao, kakabahan ako kung hindi pa ako dinadala at pinapakilala sa mga magulang. Mali yun. Pakilala mo. Bakit ano ba yung nangyayari ngayon? Hindi pinapakilala. Ay, mali yun. Pangit yun. Dapat pinapakilala mo. Kahit yung kabit mo, pakilala mo. Gano'n. Wow. Pakilala mo kaibigan mo. Ay, wag ganon. Hindi dapat ganon. Mali. Hindi, seryoso. Pakilala mo yung taong ginugusto mo. Nililigawan mo. Kinikilala mo din, di ba? Totoo. Tsaka pangalawa, huwag kayong magbibitiw ng mga salita na hindi nyo naman kayang panindigan. Panindigan, yes. Tulad na lang ng, kapag okay ka?
Gusto kita makasama habang buhay. Kung hindi nyo na paninindigan yun, di sana sabihin nyo na lang na, laro-laro lang to mag-enjoy ka lang dito. Sana ganun na lang yung mga sinasabi ng mga tao, no? Para walang nasasaktan ng todo-todo. Para diretso lang. Oo. Ito lang tayo, Totoo, kung payag siya, edi kasalanan niya na. Hindi yung nakatapak ka na ng dignidad, nakatapak ka na ng tao. Tama. Pangatlo, huwag kayong magde-decide para sa iba. Kung sakaling may nabuo, it is not for you to decide. Katawan niyo yun eh. Tama. Kung sakali man na gusto niya ituloy yung pagbubuntis niya, edi wala ka nang say dun. Kung ayaw mong magpakaama, edi wag na. Hindi ka kilalanin. Oo, pero wag mo ituturo sa kanya yung dapat gawin, di ba? Totoo. What a selfish kind of act, no? Yes. Sarili lang niya yung iniisip niya. Maling-mali. Tsaka pang-apat, hindi naman sa nagpo-promote ako ng gumanti ka. Pero wag naman sobrang giving or wag naman sobrang tolerating. Tama. Kung sakaling alam mo na nagawan ka ng pagkakamali at kung kaya mong iparealize dun sa tao na may responsibilidad siya, gawin mo. Pero you do you. Kasi etong secret file sender natin na si El, buntis siya eh. So, madami pa siyang iniisip sa pagkakataong to. So, manganganak na siya and ang focus niya ngayon kung paano niya madideliver yung bata ng tama and healthy. Healthy sila parehas, diba? Yung good, normal delivery, yun yung gusto nating mangyari, no? Pero kung matapos na lahat ng yun at may mga ebidensya ka, diba, El, o may ebidensya kayo na nagpapatunay na itong lalaking nakausap mo sa loob ng 4 na taon, niloloko ka at nandun na screenshot mo na you have to get rid of that o kaya pinagtanong-tanong ka ng mga kung ano-ano. Feeling ko matalino rin kasi yung lalaki, video call o kaya call lang para walang ebidensya. May mga ganong klaseng tao . Tama. So, hanap ka ng pieces of evidence nang sa gayon, pwede kang makapag-email dun sa tamang tao o tamang email account ng support system ng kung ano mang kumpanya pinagtatrabahuhan niya. Nang sa gayon, di ba sa quits, no? Maturuan lang siya ng leksyon. Kasi hindi pwedeng lumaganap pa yung ganong klaseng tao na magmamanipula ka ng isang tao, walain mo siya, na mahal mo siya, na isa lang yung babae sa buhay mo, tas yung pala, pamilyado ka na. Mali yun. Ang unfair. Kaasar. Dapat sinasabi mo palang una pa lang, kabisyo, na 4 ang asawa ko, 3 ang anak ko, pang-5 ka na. Ganun. Gawain mo ba yun? Hindi. Ba't parang alam mo yung mga galawan na ganyan? Parang nagkaintindihan lang. Di ba, kasi namang pakomplikaduhin mo pa. Wala ako, binata ako. Hindi sinaktan mo pa. At least yung una pa lang, gusto mo ba ako? Magiging 5 kita. 3 anak ko. Pag nagkabuo tayo, 4 na. Payag ka ba? Take it or leave it. Kaya pala. Ganun. Kaya pala lahat ng mo, talagang payag lang. Kaya pala walang masama yung loob sa'yo. Maayos lahat. Kakaintindihan. Kasi ganun yung diskarte. Ganun. Maging totoo ka. Alam mo na kabisyo basta totoo ka lang, take it or leave it, yun yung mga linyahang Titan Jello. The truth will set you free. Wow! Asar! Ay nako, wishing you all the best and have a safe delivery and good health. Ayan. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to us sa raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is L's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain.
May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami. Para Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami.
Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa Basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel,
na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang, dali. Hindi ka, di. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba?
CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yung Todo sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good!
God! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya. Dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. No! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh.
Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Joe, si songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hinahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Anong kaya bigla yung panty ko? Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top secrets. Top secret. Top secrets. Old yan. Basta naman natin. Ang mahalaga yung call. Huwag ka mag-alala. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bunga Buluan. It's already 11:04 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Pagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Magandang gabi. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Yan na lang po. Yen? Yes po. Okay. Yen. Ilan taon ka na yan? 26 po. 26. Sang lupalop ka naman galing Yen? Ngayon po dito po ako sa Singapore nag-work. Singapore. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Yen, 26 from Singapore. Ano ang top secret mo? Feeling ko po nagkakagusto po ako sa babae po. And boss ko po. Feeling mo nagkakagusto ka sa? Babae po. Then boss ko po. Boss ko po babae. siya. Feeling mo nagkakagusto ka sa kapwa mong babae and boss mo siya. Tama ba kami ng pagkakaintindi? Opo. Okay. Pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol muna sa pagkatao mo? Like, dati ba may boyfriend ka? Anong naganap kung bakit Yes ito po. yung Dati nararamdaman naman mo? po may naging boyfriend din po ako. And yun lang po. Okay naman po yung naging relationship namin pero
sa ano lang po, tawag nito, parang normal na ano lang po relationship na nagbe-break din, ganun po. Pero almost ano na po 4 years ago, that's the last time po na ano nag-enter po ako sa serious relationship, then fling-fling na lang po. So 4 years ago, nagkaroon ka ng relationship, tama? Yes po. Okay, so yun yung last time na nagkaroon ka ng relationship Yes po, serious relationship. sa isang lalaki. Yes po. Oh, okay. So Then, gaano ka na since katagal? Gaano ka na katagal nagtatrabaho dyan sa work mo kung nasaan si boss? Magto 2 years na po this October. Oh, magto 2 years this Tagal na rin. October, oo. Was there a time in your life na nagkagusto ka rin sa isang babae while you are in a relationship with a guy? Ano lang, di ko po sure, pero that time po kasi I'm in my college days. So parang feeling ko po, parang crush lang po kasi nagagandaan ako sa ibang babae, something like that po. Nagagandahan ka, parang ina-admire mo yung ganda. Opo, yung ganda nila, ganun. Oo. Anong pumapasok sa isip mo nung mga time na yun? Like, uy, ang ganda naman niya, sana maging kasing ganda ko rin siya. Or mas nangingibabaw ba yung, uy, ang ganda niya, may boyfriend kaya siya? Ang nangingibabaw po is yung ganda naman niya, parang ano, yung feeling na parang like mo siya, parang gano'n na gusto mo siyang maging kaibigan, gano'n. And also yung gano'n din po na feeling ko, gusto ko din po na kasing ganda ko siya, something like that. So, wala pa doon sa sistema mo na parang nagkakagusto ka sa kapwa mong babae na gusto mong maging karelasyon yung kapwa mo babae? Yes po, wala po sa isipan ko yun. Kasi, Na-appreciate to be honest po, may mga friends naman po akong bisexual and gay, part of the LGBTQ, and never in my sa isipan ko po na magkaroon ng relationship with same gender. Aha. So etong nakatrabaho mo na, itong boss mo, anong turning point? Paano mo nasabing gusto mo na siya? Ano po kasi, I don't know, pero namamasukan po ako as a helper po kasi dito sa Singapore. Tapos, sobrang bait po niya. Tapos, binibigyan niya po ako ng mga something na kung anong meron siya. Tapos, hindi ko, yung ina-expect ko na parang sa atin na medyo high expectation ko dito na parang abuso, something ganun. Pero hindi po, as in, sobrang bait niya. Tapos, nung first time ko pong pumunta dito is, yung fish po is parang inihainan pa po niya ako ng fish. Like, magkakasama po kami sa table, inibigyan niya po, like, siya po yung nagtatanggal ng tinig, tapos inilagay niya po sa plato ko. Parang, I'm not used to that kind of treatment. Opo. Tapos parang ang ko lang naman po nung first is sister, parang ang gaan ng puso. Parang as a sister ko siya, ganun, kasi first time po nga po kung ganun po yung treatment niya sa akin. Tapos madami pa pong ibang bagay na magagandang ginagawa niya, kagaya nung birthday ko na binibigyan niya ako ng gift, and nagpapaano siya, yung sa may mga magpapa-surprise po siya, binibigyan niya ako ng flowers. Then, yun po. Parang gumaan po yung loob ko sa kanya. Yen, eto bang amo mo na ito ay may pamilya? Yes po. Meron siyang dalawang kids. Then, oo, kasama ko sila. Aha. And then, yung asawa niya, gaano kadalas sa bahay nila? As in, madalas po kasi uwian lang naman po yung mga trabaho nila. Okay. And gaano kayo kadalas nagkakasama nitong amo mong babae? Parang everyday naman po kasi, trabaho, tas uwi sila. Tapos ganun po, yung routine.
Ito bang mga amo mo ay Filipino or Hindi Singaporean? po, Singaporean po. Ah. So, masasabi mo ba, sa ngayon na nahuhulog na yung loob mo dito sa amo mong babae? Sobra po. Tapos, so ano po, makasalanan na po sometimes yung mind ko po. Kaya, hmm, I don't know what to do. Nung Parang sinabi mo sa hindi amin po na, feeling, pero kasalanan na talaga. okay, nung sinabi mo sa amin na parang makasalanan na yung nasa utak mo, pwede mo bang sabihin kung ano tong mga tumatakbo sa utak mo na sinasabi mong makasalanan? Po, it's lustful things na po na nag-aan po sa utak ko, ganun. Parang ang ano na po, ang overwhelming, tapos parang I cannot, hindi ko na ma-imagine na I'm thinking this kind of things sa mismong amo ko. Like, saan ko to nakukuha? I cannot. Yan, baka naman nagiging mabuti lang sila sa'yo. Ganun lang talaga yung Opo, approach yun nga nila. po eh. 'Di ba? Kaya, hindi ko alam. Baka Hindi caring ko alam lang kung talaga bakit to si ganito yung ma'am. nagiging Di ba? ano ko. Gusto niya lang talaga ma-feel mo din na part ka ng family nila. Di ba? Mm-mm. May ganun may ganung amo. Baka naman Opo. masyado ka lang din iisip ng Opo. ibang bagay. Or Yun na nga po yung inaano ko. Or baka yung siguro, yung nangyari po sa akin in the past. Ano tong nangyari Kaya sa'yo po sa past siguro, mo? okay lang po na nakaka-trigger po kasi, pero I'm ready to naman na po. I-share. Kasi share kasi na-heal naman na po ako. Okay. Kung komportable ka lang I mean, wala namang pumipilit sa'yo na Tama. magbahagi nitong parte na to ng buhay mo. It's just that gusto lang namin siguro mas maunawaan ka kung bakit at kung saan nanggagaling tong pagka gusto mo sa kapwa mo babae at Tama. dun sa sinasabi mo na dahil na rin siguro dun sa past mo. So kung komportable ka lang, go ahead. Sexually, I'm sexually harassed po kasi ng apat na lalaki, but different places. Ganun po. Different pangyayari din po. Harassed ka? Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Ng iba't ibang lalaki sa iba't ibang lugar? Opo. Nangyari to kailan? Nung bata pa po ako, then nung nag-college, high school, ano po. Etong mga nangharas ba sa'yo ay mga lalaki na malapit sa buhay mo o mga hindi mo kilala, hindi mo kamag-anak? Yung yung isa po is first cousin ko, then yung dalawa po is mga asawa ng tita ko tapos yung isa po is unknown person po. So paano mo nasabing nag-heal ka doon sa lahat ng mga naganap sa'yo in the past? Kasi nung pumunta din po ako dito sa Singapore, I'm so broken din po kasi na hanggang nung pumunta po ako dito is dala-dala ko po yun. And then, ang Lord po yung nag-heal sa akin. Napalapit po ako sa Panginoon. Pananampalataya ko po. Okay. So, masasabi mo na nag-heal ka because of the presence ni Lord sa buhay mo, ginaid ka niya through healing. So, Yes ang tanong namin ngayon at gusto namin maunawaan, gaano ka importante lahat ng mga pangyayaring yun dun sa nakaraan mo para maapektuhan yung takbo ng utak mo ngayon sa pagkahulog mo dito sa boss amo mo? Hindi ko po sure, pero ang alam ko po yung lustful things na nasa isip ko po, yun po, something like that. Hindi ko po alam kung paano i-explain, pero parang inaano ko po na
Eto bang nararamdaman ko ngayon na pagnanasa? It is because dun ako galing. Parang ganun po, sometimes yung naiisip ko. We're not mental health experts dito, ha? Yan. Opo. Ang tanging masasabi lang namin sa iyo is your feelings are valid, no? Yes. And kung ano man yung sa tingin mong tamang gawin sa buhay mo, yun yung gawin mo, 'di ba? You do you. It's just that, syempre, may pamilya na yung amo mo and sa pagkakataong ito, wala ka mapagsabihan siguro din dyan sa lugar na iyan. Kailan ka ba huling umuwi ng Pilipinas? Ano po, nung last month lang po. Last month. May napagsabihan ka ba nitong tumatakbo sa isip mo? Wala po, since nung ano po. Kaya medyo nababother na ako. Anong plano mo dito sa mga naiisip mo? Like, sabi mo parang nagnanasa ka. Meron ka bang paraan na nakikita o naiisip para gawan ito ng paraan para hindi umabot sa sukdulan, 'di ba? Nagawan mo ng Na makasira ka aksyon. ng pamilya. Oo. Dinidistract ko po yung sarili ko, tapos iniintindi ko po na may ano siya, and na iniintindi ko po na yung pinaparamdam niya sa akin is sisterlyhood lang. Yun po yung pinaulit-ulit ko po sa sarili ko. Pero yun na nga kasi araw-araw po kami magkasama, tapos pag tinitingnan ko po siya, nagagandahan po ako, tapos ang bait po kasi niya na yung feeling talaga hindi ko pa naramdaman dati. Parang sa kanya ko lang naramdaman, ganun. May day off ka ba, Yen? Oo po. Tuwing kailan? Every 2 Sundays po, pero pwede naman po ako magpaalam. May paraan ba para, alam mo yun, makipagkaibigan ka sa ibang mga tao, not necessarily sa mga lalaki, pero makipagkaibigan, o may kaibigan ka ba dyan? Marami naman po akong naging kaibigan na mas older sa akin sa church po. Palagay mo ba itong mga kaibigan mo nakakatulong din sa iyo para malibang ka, para may divert yung attention mo? Sometimes po kasi ako naman po kasi kapag medyo may pagka-introvert din po kasi ako, kaya hindi ko po sila masyadong kinakausap, ganun. Pag sa family naman po, madalang na lang po talaga silang kausapin. Madalang ka na lang kumausap ng pamilya mo. Oo nga po eh. So, ano tumatakbo sa isip mo ngayon? Na gusto ko pong matanggal yung ganitong pag-iisip sa kanya po. Gusto mong matanggal yung pag-iisip mo na yon. Gusto mo ba tanggalin natin yung utak mo, ganun? Gusto, pwede po. Hindi, biro lang. Ito naman, pinapatawa lang kita, no? Charot lang. Charot lang. Hindi, minsan talaga ako din, nag-wish ako na parang sa sobrang dami kong iniisip, pwede bang tanggalin ko na muna yung utak ko kahit one minute lang para ma-unload lang. Pero alam mo, isa sa mga nakakatulong sa akin, yung pakikipag-usap sa ibang tao. Kaya nga, etong ginagawa mo ngayon, it's already a step, no? Unang hakbang. Para sa therapy mo, no? Oo, para ma-bridge ka namin doon sa paghilom mo at doon sa pag-navigate mo nitong nararamdaman mo. Tama. Sabagay po. Kasi napakahalaga ng self-awareness eh. Na alam mo na ito yung mga bagay na nangyayari sa'yo na hindi ka man sigurado na ito talaga yung mga nararamdaman mo o hindi mo alam kung saan ba nanggagaling to, pero parang meron ka ring idea kung baka ito yung nangyayari sa'yo. And yung self-awareness na yun yung magdadala sa'yo sa mga tamang channel din eh, sa tamang tao, sa tamang lugar. Yan. Kasi may awareness ka ni. Gusto mo ba na i-lead ka namin into or i-bridge ka namin sa isang mental health expert, o gusto mo lang ba ng payo mula sa amin?
Siguro, ano po, gusto ko lang pong may labas. Baka kakayanin ko po na ano, Tingin ko kakayanin ma-expose sa niya. other things. Kasi 'di ba sabi niya nga kanina, gusto niya daw matanggal sa isipan niya. Mamimili lang naman siya dalawa eh. Matanggal sa isipan mo o matanggal ka sa trabaho mo. Kasi kapag pinilit Pag mo ano na yan, po, ha? opo, actually po isa po yan, iniisip ko na din pong umalis. Pinag-ano niya po kasi ako, pinagre-renew na ako ng contract pero hindi ko kakayanin kaya ako na lang po yung lalayo. Oo. Iniisip ko pinaghandaan ko pa po na kung kailan ko sasabihin sa kanya na di na ako magre-renew. Yun. Paano kapag taasan yung offer? Yun po yung iniisip ko din po kasi nakwento ko po sa ate ko na hindi na ako pero di ko po kwento about dito. Kwento ko lang po na hindi na ako magre-renew sa kanya. Pero yun po tinanong ng kapatid ko, paano taasan yung offer? Yun po yung hindi ko masasabi. Kasi pinaplano din po nilang mag-asawa na magnegosyo. Tapos parang may sinasabi sila sa akin na ikaw yung magiging cook, something like that. Pero di ko pa po alam. So parang pinagkakatiwalaan ka na talaga ng mga amo mo. Opo. Yan, may tanong lang ako sa'yo. Yan kung sakaling mailabas mo yung nararamdaman mo, maasabi mo sa kanya, magiging masaya ka ba? Hindi po. Magiging masaya ka rin Kasi, ba kung sakaling magustuhan ka din itong boss mo pero makakasira ka ng pamilya? Hindi po. Ano bang klaseng pagmamahal o nararamdaman mo yung nasa puso mo ngayon? Kasi iba-iba ang pagmamahal eh. Baka malay mo na-appreciate mo lang yung ganda niya. 'Di ba? May ganun eh. O baka nababaitan ka sa kanya, kaya akala mo nahuhulog yung loob mo sa kanya. Kasi nga first time mo 'to maramdaman sa kabila ng mga pangyayari sa nakaraan mo na inabuso ka. Nasabi mo, baka ito nga rin yung dahilan na nakakita ka na magandang gawain sa'yo, kaya ka na in love. Baka ganun lang eh. Baka hindi ka naman talaga literal na in love. Baka naman, kaya lang lumalambot yung puso mo, nakakita ka ng care, na totoong pag-aalaga, pagtanggap sa'yo, na more than dun sa pagiging trabaho mo lang sa kanila. Diba? Opo. Minsan timbangin din natin, alamin din natin na baka kasi kaya lang ako nakakaramdam ng ganito dahil sa kabila ng dami-dami ko nakilalang tao, napakabait pala nitong taon to. Na kaya kong asikasuhin. And dapat tinetreasure mo yun, yung mga ganung bagay. Na hindi mo tinitake advantage or hindi mo rin siya para pag-isipan ng motibo doon sa ginagawa niya. Kasi ang hirap unang-una sa ibang bansa, ang hirap makahanap ng amo na mabait. Oo nga po eh. Ang hirap makakita ng among aasikasuhin ka at magiging parte ka ng pamilya nila. Diba? So ito lang yan, matimbang dyan. Yan, ngayon nararamdaman mo nang aalis ka na kasi nga, yung dahil nga sa nararamdaman mo. Ayaw naman natin na mangyari na mapunta ka naman sa ibang mga amo na hindi mo makakasundo, 'di ba? Magugulo ka dahil nga sa nararamdaman mo na 'yan. Tingin ko 'yan ang pinakamaganda diyan. Kung alam mo naman na makakasira ka ng pamilya. Kung alam mo naman sa sarili mo na kaya mong kontrolin yung nararamdaman mo dahil wala naman talagang kayo. Wala naman dapat talagang ipilit. At alam mo naman dapat kung hanggang saan ka lang. Ingatan mo na lang yan. Diba? Ingatan mo na lang yung meron ka sa ngayon na binibigyan ka ng pagkakataon na magandang offer. Magandang buhay, magandang treatment sa'yo. Pero kung talagang hindi mo na kayang pigilan o kontrolin yung nararamdaman mo, na pwede ka na makagawa ng masama o makasira ng pamilya, doon ka na siguro lumayo. Pero tingin ko yan hindi mo naman gagawin eh. Hindi eh. Ako, nararamdaman ko sa'yo,
nandun ka lang sa, ako confusing eh. Parang naguguluhan ka lang, ba't ganito yung nararamdaman ko sa kanya? Bakit ganito rin kasi itong magtrato sa akin? May gusto rin ba sa akin to? Hindi ganun eh. Hindi dapat ganun yung maging thinking mo. Yan, yakapin mo yung opportunity na yan and huwag kang maguluhan. Opo. Huwag kang maguluhan yan. Kasi, sayang yan eh. Sayang yun, nandiyan ka ng maayos. May binubuhay ka ba dito sa Pilipinas? Wala naman po. Sarili mo lang? Nagpo-provide din naman po sa family. Oo, di ba? Sayang eh. Huwag mong hayaan. Huwag mong hayaan na masayang yung opportunity na yan. Dahil lang naguguluhan ka lang dyan sa nararamdaman mo. Unang-una, kung ipupush mo yung nararamdaman mo na yan, tingin mo magiging maganda ba yung resulta? Hindi din. Diba? Ano ko lang po, alay na lang po siguro ako. Alam ko po, sayang po yung opportunity na ano ko na po. Pero, di ko po alam, parang di ko kakayanin yung sa isip ko. Thank you sa pagiging totoo mo. At least lumalabas sa'yo ngayon na lalayo ka na lang. At least nandun ka sa wisyo mo na tama, ito yung dapat kong gawin. Ito yung tama kong desisyon. Nalalayo na lang ako sa tao na alam kong hindi makakabuti sa akin kapag kasama ko siya. Hindi magiging Kasi tama yung sa desisyon ko. isip ko na po nagkasala na po ako sa kanya. Tama. Kahit hindi niya alam. Pero alam ko sa sarili ko na nagkakasala ako sa harap niya. Ang galing ng self-consciousness nito ni Yen, no? Tsaka ng self-awareness niya eh. Tsaka talagang matalino ka. Ako man sabi ko matalino ka Yen. Kasi alam mo kung ano yung susunod na hakbang na gagawin mo. Alam mo yung hindi mo kaya. Alam mo yung kaya mong gawin. Galing. Tama. And yung mga bagay na yon, mahirap din na i-identify, no? Lalong-lalo na kung nasa posisyon ka na ganyan. So, you do you. Yun yung lagi kong sinasabi. You do you. May mga trade-off kasi talaga yan eh. Sabi nga nila, okay na makatagpo ka ng trabaho na masaya ka kahit di ganun kalaki yung bayad. Tama. Pero okay din naman na makatagpo ka ng trabaho na hindi ka masyadong masaya, pero malaki yung bayad. Compensated. Oo. Pero, napakaswerte mo na kung meron kang mabubuting amo, okay ang bayad, tapos masaya ka pa sa ginagawa mo. Yun. Yun ang maswerte ka talaga. Pero, kung ang kalaban mo ay yung sarili mong utak, kahit na okay yung amo mo, at kahit okay yung sahod mo, kailangan mong isalba yung sarili mo. Kasi kapag hindi mo sinalba yung sarili mo sa posisyon na yan, baka ikabaliw mo yan. And we don't want that to happen to you. Lalong-lalo na self-aware ka. So, okay yan, na alam mo kung ano yung susunod na hakbang mo. It's just that meron nga lang talagang trade-off na ito yung pakakawalan mo, yung pagkakaroon ng amo na mabuti, yung pagkakaroon ng magandang sahod o sweldo, ito yung mga bagay na pakakawalan mo for your peace of mind para hindi ka na mas magkasala dyan sa utak mo. Pero, sugal nga lang yung gagawin mo kasi dun sa susunod mong papasukang trabaho, hindi ka lang sigurado kung ganun pa rin yung magiging treatment sa iyo. Baka hanap-hanapin mo lang yun. Pero, yun yung mga dapat mong harapin, 'di ba? Sa mga susunod na araw ng buhay mo kapag nagdesisyon ka na talaga na bumitiw na at wag na mag-renew dito sa trabaho mo, dito sa mga amo mo. And ang pinakamahalaga diyan, 'di ba? Naging mabuti sila sa iyo at naging mabuti ka pa rin naman sa kanila kahit na through your thoughts, may naiisip ka na at least na filter mo, 'di ba? Na hindi gawan pa ng aksyon at sana hindi na umabot ng gawan mo ng aksyon yan mga naiisip mo. Tama. Yeah. Kasi po sa mismong pagkakaharap ko na po siya, iba na po yung nasa isip ko Tapos, yun po, nagkakasala lang po ako araw-araw. Di mo ba naisip yan na baka dahil sa lagi mo siyang nakakasama, parang nagiging familiar ka kaya nagkakaroon ka ng illusion of parang love dito sa taong to
or yun nga, parang nagiging over-familiar ka thinking na Tama. baka kayong dalawa para sa isa't isa? May ganun ba? Wala naman po akong thinking na maging kami sa isa't isa kasi alam ko naman po na meron siyang family. Tapos, yun lang po yung thoughts ko lang po siguro na yung nagpapatrigger sa akin na siguro may something kan. Ayan. Sana magkaroon ka na ng peace of mind and peace of heart nang sa gayon mas makapag-concentrate ka dun sa pagpapalago ng yaman na meron ka, 'di ba? Ng self-growth mo na hindi nahadlangan ng mga kung ano-ano diyan sa utak mo. And ang pinakamahalaga, pausbungin mo yung spiritual life mo. Ayan. Kasi feeling ko guided ka ngayon 'di ba? Guided itong si siya. Yen Tama. Kasi sabi niya palang una, 'di ba? Yung trauma ko, feeling ko na-heal ko naman siya kasi nag-church ako. So, you are guided and you are on the right track. Basta nandun ka lang sa liwanag. Yan. Opo. Meron ka pa bang gustong sabihin, Yen? Wala naman na po. So, thank you po. Maraming salamat din. Sa tiwala. Thank you po. God bless po. God bless. Tawag ka lang yan kapag sa oras na tingin mo naging tama na yung decision mo. Kita mo na yung liwanag. Tawag ka lang. Kwento mo sa amin dito kung ano yung magiging journey mo sa decision mo. Yes. Update ko po kayo kapag naging successful na po. Yes. Yun. Actually, etong ginawa mo ngayon, successful ka Tama. na. Oo. Kasi this is the first step. 'Di ba? Para mapalaya mo yung sarili mo doon sa mga unwanted thoughts or evil thoughts, 'di ba? Na naglalaro sa isipan mo. Tama yan. Opo. Sabi nga, 'di ba, ang tukso kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo at nakadikit sa'yo, ikaw ang kusang lumayo. Totoo. Kung lumalapit sa'yo, ikaw ang lumayo. Totoo. Kasi ang tukso, may mga galamay yan, Tama. may mga paa yan, madikit yan. Na kahit nakapikit ka, didikit at didikit sa'yo, lalagkit at lalagkit ang pakiramdam mo Tama. to the point na hindi na siya makaalis sa iyo kapag natukso ka na. Kaya habang Yan. maaga pa, hindi ka pa nadidikit sa tukso, yun na, lumayo ka na. Huwag ka na magpatukso. Totoo. Kaya nga, di ba yung kanta ni Eva Eugenio? Oh, tukso, layuan sana ako. Lapitan mo ako! Di, bago na ngayon. Speaking of that po, tukso, nakakahiya man pong sabihin, pero sometimes po, yung syempre kapag, ang pangit talaga, pero inaamoy ko po minsan yung shirt niya, ganun. Dumating ka na sa point Parang, na gano'n. dumating na pa ako sa ganun, parang, hindi na to normal, kaya kailangan na po talaga. Yes, and you have to really do something about it. Kay rami ng... Winasa. Yun. Thank you, Yen. Thank you po. Diba? Oh, tukso. Lapitan mo ako! Layuan mo ako. Ba't layuan? Wala ngang ganun. Dapat nga daw, magbago na yung lyrics ni Eva Eugenio. Oh, paano? Oh, tukso, lumayo sana ako. Ganun. Mali! O ano? Oh, tukso, lapitan mo ako. Kaya madami ka nadadali. At lalayo ako. Oh, ganon. Nakalapit na sa'yo, tapos tsaka ka lumayo. Parang nagkamali ka na, tapos tsaka ka lumayo. Hindi, inubos ko muna yung gasolina niya, lumapit eh. Uy, wala nang panggas. Uy, atras. Alam mo, ang hirap. Alam mo, dude, ito yan eh. Naalala ko merong may homily. Ayan, pag-usapan natin yan. Oo, may homily yung isang pari sa amin. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya. Na madalas daw tayong mga tao, nakakalimutan natin na maging holy. Okay. Kumbaga, medyo consistent tayo pagdating sa holiness in words and in actions. Yes. Pero nakakalimutan natin maging consistent dun sa holiness in thoughts. 'Di ba? Dapat in thoughts and in words and in deeds. Yes. Kumbaga, hindi lang sa ginagawa natin, hindi lang sa bibig natin, kundi dun sa utak natin. Tama. So, minsan kasi ang dami nating naiisip eh. 'Di ba? Parang
Hindi naman siya filtered pagdating na nasa utak siya. Mhm. Tsaka lang natin na-filter kung ano yung naiisip natin through our words and actions. And actions, tama. Kaya, yun nga, parang maganda na self-aware tayo and may self-consciousness na, ay, oo nga, no, ito na yung naiisip ko. So, dapat ganito yung gawin ko para sa sarili ko. Nang sa gayon, hindi na ako magkasala pa dun sa utak ko. Dun sa sarili ko. Kasi, itong pag-iisip ko pa lang ng ganito, hindi na to naayon sa kagustuhan ni Lord So, yun yung parang ine-explain nung pare dun sa homily niya. Kaya, nung time na yun, nga no, parang, minsan, okay nga tayo sa thoughts lang natin. Pero yung words natin, actions natin, hindi nagtutugma. Pero, minsan, okay naman tayo dun sa, dun sa actions natin. Pero yung thoughts and yung words, lihis. Lihis naman. So, mas maganda daw na consistent tayo. Simula pa lang dun sa naiisip natin hanggang dun sa ginagawa natin sa buhay. Tama. Kasi dun, mas marami tayong punto sa langit. Tsaka mas makakagawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. At hindi lang sa kapwa natin, kundi sa sarili natin. Totoo yan. Yun lang. Ma-share ko lang. Pag naiisip mong babaero ka. Ganon. Pag naisip mong babaero ka, gagawan mo ba ng aksyon? Hindi. Anong gagawin mo? Wala, sarili mo na lang. Sarili mo na lang. Oo. Hahanap ka ng babae sa cellphone mo, ganon. Hindi. Masama yun. Hindi dapat ginagawa yun. Mali yun. Mali yun. Tsaka, napakahalaga din, dude, na may mapagsasabihan ka talaga. Totoo yun. Kasi, yung minsang pagsasabi mo sa ibang tao, parang yun yung nagiging sugo ni Lord para i-save ka dun sa gagawin mong desisyon na pagkakamali. Totoo yun. May ginagamit si Lord na tao para i-guide ka. Hindi naman kasi nakapagsalita si Lord ng diretso sa'yo. Anak, ganito yung gawin mo. Hindi ganun. Walang ganun si Lord. Hoy! Ibang Lord yun. Ibang Lord yun. Lord of the Rings. Yan. My precious. Mali yun. Walang ganun. Kaya nga, di ba? Sabi nga daw, may mga taong inilalapit sa'yo si Lord. Hindi mo man kakilala o kakilala mo na magpapaliwanag sa'yo ng tamang desisyon. At tayo yung sugo ni Lord, partner. I think, dude, ako ang konsensya mo. Ikaw lang? Siguro ako yung gumagawa ng pagkakamali para ikaw ang maging konsensya. Gagawa pa lang si Titan Jello ng pagkakamali. Isipin mo maigi. Ayan. Ako ang konsensya mo. Ayan yung mga dumadrive-thru ngayon Yung mga pauwi ng kung saan man. Biglang liko. Huwag niyong tutuloy yan. Oo. Kasi kapag tinuloy nyo yan, matutuluyan kayo, hindi sa taas. Sa mga nagda-drive-thru dyan, siguraduhin nyo. Na ano? Malinaw at klaro ang usapan. Ano? Sa kasama ninyo. Na meron kayong uuwian, pero tatapusin nyo muna yung gagawin nyo. Tingnan mo ikaw. Mali yan Mali ba yun? Oo. Ginawa mo na ng action yung nasa thoughts mo. Dapat, di ba nga, sabi natin, yung thoughts pa lang, binibreak mo na yun. Nilalayuan mo na agad yun. So, hindi ka na gagawa hindi ka na mag-words, hindi ka na action, gano'n. Paano kung yung kasama mo, tinukso ka rin? Di labanan mo. Mahirap labanan ng tukso. Iwanan mo sa gitna ng EDSA. Mahirap iwanan ng tukso. Ipagrab mo. Ba't pa magga-grab kung nasa tabi ko na? Ipa-move it mo. Lahat na ng angkas, lahat na ng mga TNBS, sakay mo siya doon. Huwag mo lang isakay. Ang mahirap, TNBS din na may sakay sa tukso. Yun lang. Huwag naman. Ay, kuya driver! Ano ka ba? Aray! Galing mo mambola. Kaya nga Nakadali. Naka-jackpot ka ngayon. Kaya nga Ito na lang. Siguro para mawala yung mga tukso-tukso sa paligid mo. Punta ka dun sa
Sabado, dun sa Southville Covered Court sa Muntinlupa City. Yes. Anong oras? 6 p.m. At sino mga hatid saya artist? Nangunguna dyan syempre ang Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, Wow. and MUB Band. Wow. Hindi rin magpapahuli ang mga 90.7 Love Radio DJs. Oh, Love Radio DJs. Tulad ng mga performers namin, Titan Jello and Tanya Chinita. Yan. At syempre, di magpapahuli ang Rocky Terra. Syempre, mag-host kami dyan. Yun yung kaya namin gawin doon. Kaya buong puwersa po ng Love Radio ang makakasama ninyo. At ito lang naman yung mga pamimigay namin. Mamimigay kami ng appliances atid sa atin ng Astron. Dahil sa Astron, sulit appliances na kampante ka pa. Gamitin araw-araw ang Astron dahil alagang maaasahan mo yan. Yan. At meron din kaming pabigas atid sa atin ng Goldmine Rice! Goldmine Farm to Market. Now available for franchise. Ayun. At syempre, hindi rin papaligoy-ligoy pa ang mga kasama ninyong DJs kasi ang mga isasama namin na ireregalo sa inyo at ipamimigay ay cash prizes! Wow! Yan galing sa bulsa ni Titan Jello. At galing din po yan kay Boss Rocky Terra. Utot! Ito po, mas boss ko to. Kakabayad ko lang po sa kanya ng utang. Yun na nga eh. Yun na nga, dude. Napakagalante kong kaibigan, katrabaho, yan. Yun na nga, walang pera pero nagpapautang pa, no? May isa nga dyan, di na nagbayad sa akin. Buti ka pa nagbabayad, dude. O, naalala mo, no? Siyempre, mahal na mahal kita, dude. Dude, siguro hindi nila ako mahal, no? Huwag ka mag-alala. Ginanyan din ako, di ako binayaran. Okay, I feel better now kasi dalawa pala tayo inutangan. Hindi ka nag-iisa. Ay, may Konyo Bicolano pa. May kasama ka. May Konyo Bicolano. Baka may Ma'am Nicole din. Oo nga eh. Dami no, dami no. Dami to, dami. Oo, baka gusto nyo po. Charot, with that. Anyway, basta pinagpapasa Diyos na lang namin kasi nga dapat consistent kami in holiness, in thoughts, in words, and in deeds. Yan. Diba? Pag ganun yung sinasabi natin, parang ang bait-bait natin. No? Tama, amen. Talaga naman mabait tayo eh. Oo naman, sa sobrang bait nga ni Titan Jello, siya na sumagot kahit may kasalanan sa kanya yung ibang tao. Sinagot niya lahat! Aray! Ganon kabait ang Titan Jello. Pero bago ang lahat mga kabisyon, nais ko lang magpasalamat. Saan? Siyempre sa partner mo dahil binigyan ako ng empanada. Boss! Ay, oo. Boss Chi, we love you so much kung nakatutok ka ngayon at nakikinig ka on air, online. Maraming salamat. We love you so much. Alam mo yan. Ay, taray naman. In fairness naman sa asawa ko, pagdating niya, pagkalan niya, galing Bohol. Ayan. Dating siya sa bahay namin. Ayan. Tapos naabutan niya ako. Sabi niya sa akin, habang hawak-hawak niya ang paper bag na may lamang empanada. Oh, love. Ay, eto pala, bigay mo kay Titan Jello. Empanada. Nauna pa si Titan Jello na bigyan ng empanada kaysa sa misis niya. Hindi mo alam. May tago kaming relasyon. Kaya ngayon, nagdududa na talaga ako. Una si Uncle Dagol, tapos ngayon yung asawa ko. Hindi na ako magugulat kung si Konyo Bicolano. Tsaka si... kadate si Konyo. Kaya nga dude, yung totoo, ano ka talaga? Nililin lang mo lang kami. No? Oh, Mars, totoo yan! Galing ng tactic mo, Siyempre, gano'n talaga. I love it. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok sa amin. Gusto lang namin din batiin si Mark Bautista na nag-last minute bisita dito sa loob ng booth natin. Yan. At syempre, binabati ko rin po si Mami Sheng Cleofas. Ayan, maraming salamat. At syempre, binabati ko rin kay Mochi na nakatutok ngayon sa atin dito on air. Uy, salamat po. Kami po magpapaalam na at bukas ulit alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Magsasama-sama tayo. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!